ha? Usapan natin, may paganong-ganong pa tayo. Oh, Binenta mo rin sarili mo. ha? Eh, tsaka siya lang nakinabang eh. Ito na kailangan. Ayan o, ayan o, ayan o. Yung pera, oh. Ang dami. Pinunit mo na. Ulit na eh. Kita mo yan? Pambihira na. Nakulit. Ba't mo binenta yan nang hindi kami kasama? Porsyento mo yan eh. Porsyento, ikaw lang ang nag-gold. Kami hindi. Bumili ka na agad ng panggol. Ang tigas din ng... Sasama ako kina Sir G. Saan? Saan? Ah, Sir G. Gson sa. Pambihira. Kung ipalo ko kaya sa'yo yan. Paano ka gani? Nakakonsensya naman. Ano? Nakakonsensya? Oo. Teka, tatanggalin ko yung konsensya mo. Oh. May konsensya pa? Masama yung ginagawa Gusto mo. turuan mo ako ng ano eh. Kasi turuan kita. Kalokohan eh. Tuturuan kita ha? Isoli na naman Tuturuan kita. Okay, ilan tayo dito? Apat? Oh. dito. Apat, divide natin sa apat. Para maturuan na to. Magkano to? Ba't nyo hinahayag? Nandyan sila. Eh, nahayag na dyan sila eh. Binenta mo na nga, hindi kami kasama. Nililihim ko nga muna. Bibigay ko sa... Yan na, sasabit na naman tayo dyan eh. Sabi na naman tayo niyan eh. Johnny, ikaw ang dahilan kung ba't Sinasabi ko sa'yo kanina pa eh. wala akong kinalaman dyan basta nag-golf ako. Oh. Di ba? Isa ka naman nakita nag-gold nasa loob ng bahay. Ang yabang mo. Ang golf nasa Ang basement. yabang mo rin eh ha. Dala-dala mo pa yung gold, hindi sa ng bahay. Ang golf nasa basement. Paano ko... Sabi mo wala kang kinalaman. Paano ko malalaman kung Ito paano talaga, nililihim? dapat to talaga lang Kinalaman, ito ha. Sino? Kasalanan nila. Sino sila? Mo. Binayaran ako bribery. Ah, bribery. Pagkatapos ng show, yari ka dyan mamaya, dudulo mo sila. Bribery, ikaw nagbenta na yung bribery. Kayo pala na, Hindi kinalagay-lagay sa'yo. kayo pala ang salarin kung bakit nawawala yung mga Hoy, hindi kami dito kasama na dyan. taas. Eto lang ang kumbinsi. Eto lang. Eto. Ito. Diary yung luma. Isang kwartong diary yung luma. Wala na. Kaya pala ang dami-dami mong pera. Kinuha mo to? Ha? Alam mo, Pamasahin neto, knockout na. Kaya pala ha. Buti na lang nahuli ka namin. Oo. Alam mo, Hindi. Kasabwat ka! nagmamahal ka pa. Kasabot ako. Mang Rudy, Tayo ang utak niyan. Hindi ko kilala yan. Ay nako. Tanungin mo. Halika Walang rito. nangyari. Halika rito, Brenda. Hindi ko alam yan. Ito ang magpapatotoo. Ito ang magpapatotoo. Ano yan? Yan ang magpapatotoo? Narinig niya lahat. Totoo yan? Pinagagawa Ito si Chupe. niyo. Totoo yan. Totoo yan. Totoong ano? Narinig ko lahat. Ano narinig mo lahat mo? Yung sinasabi niyong Oh, sinasabi bibenta nila. niyo lahat ng gamit dito oo, sa yung bahay. sinasabi nila. Ako? Hindi ko alam yan. Ano ba yan? Tingnan mo, ano to? Ano to? Yan na, confirm na. Ah, pera namin yan. Grabe. Ano yan? No. Saan galing to? Kaya lang kaso. Oh, bakit nanggaling kayo ng kaso? Hindi ka nga dito.